Hi guys! Ito na yung order ko na brilliant. So ngayon ko lang siya i-unbox kasi marami akong ginagawa nung nakakaraan. Ngayon lang ako nagka-time. Pasensya na. December 4 dumating sa akin to. Bali, Tuesday yun. November 30 ko siya in order. Dumating sa akin ng December 4. So, i-unbox na natin siya. Online ko lang to binili sa Facebook. Tapos yung in-orderan ko, matagal ko naman na siyang na-orderan. So, subok ko na talaga siyang legit siya. Okay. Okay. So, ito, nakabarot siya ng karton. Kasi lotion to para di mapisa. So, ito yung sikat na sikat ngayon. Brilliant Skin Whip Soap. Ito yung parang local version ng Philippine made na local version Philippine made ng ng snail white. Ito para sa akin to, nabili ko siya ng worth 150 or 180. 180 tama. 180 ko siya nabili. Tapos manufacture date November 2018, ang expiration date niya is November 2020 din. Bali 2 years. Ayan yung ingredients niya kung nababasa niyo mabuti. Okay. Tapos ito lotion. Orange peel, pareho lang naman to. Yung isa bubuksan ko. Kasi yung isa, ireregalo ko to. So, ito na lang yung bubuksan ko. Oops, sorry. Ito na lang yung bubuksan ko. Yung sa akin. Hindi naman ako ganun kaputian. Hindi rin naman ako kaitiman. Tama lang. Ngayon, medyo maalikabok siya mo dun Baka dahil dito, sa pagkakapak. So, yung texture nung lalagyan is matte. Kaya talagang kung ramdaman mo talaga yung dumi. Pero okay lang yan. Pupunasan na lang natin. Manufacture date June 2018. Expiration June 2020. Ano siya guys? 120 ml. So, Brilliant Skin Orange Peel Gentle Renewing Lotion with Aloe Vera Extract. Exfoliate, rejuvenate, and lighten skin. Ngayon, tinanong ko siya, yung binilhan ko, kung ano ba mas okay, yung orange peel, mango peel, tapos yung isa, yung kulay pink, nakalimutan ko. Sabi niya, mas okay daw yung orange peel. Yun daw yung the best. Yun na natin yung loob niya. Pakita ko sa inyo. Okay. So, sa scent naman, amin natin. Mabango siya, amoy orange, tapos meron siyang kaparehong scent, hindi ko matandaan kung ano, pero madalas ko naamoy yung ganitong scent Whip soap, buksan na ba natin? Hindi ko alam kung kailan ko ito magagamit, kasi hindi man ako gumagamit ng mga sabong pampaputi. Pero try natin kung talaga maganda siya. Kasi nila wala din daw to ng dry skin. Ngayon, kaya ako nag-order nitong whip soap nila kasi nag-dry skin ko ngayon. Nilaloy doon sa may talampakan. So, ito itsura niya, may net. So, para siyang perla. Kasing size ng perla, pero mas maputi sa perla. Amuyin natin. Mabango yung amoy niya, pero parang may sa unang amoy, parang amoy panlaba. Amoy panlaba na mabango na amoy lotion. Kasi medyo malagkit na. Kasi nga dun sa soap. Tingnan natin yung net. Masisiin natin kung maayos yung net. May part na parang sira. Parang butas.
Parang butas. Nadikit na yung box. Butas nga siya, guys. Pero okay lang din yan kasi tatagos din naman din yung sabon. Maliit lang siya. Ito lang yung size niya. Sa palad ko. O, ganito lang siya. So, ito na. Dalawang orange peel. Isang orange peeling lotion. Tapos isang whip soap. Tapos gagawa din ako ng separate video pag gagamitin ko na to kung ano yung before and after niya, guys. So ito 180, tapos ito 150, 150. 480 lahat ng napamili ko dito. Tapos plus 50 pesos shipping fee. Naka 530 ako. Yun lang. In-order ko siya ng Friday, dumating ng Tuesday. Tingnan natin yung ano sa lotion kung anong texture nito. Oops! So ano siya? Mabilis siyang tumapon. Medyo malabnaw. Bago na yung packaging nila, hindi na yung katulad ng dati. Mas maganda siya ngayon. Nga lang maalikabok. Baka dahil dun sa storage, kaya ganyan. Punasan na lang. Sabi sa directions, apply for 3 consecutive nights before bedtime. Pahid mo ito mabuti sa balat mo hanggang sa ma-absorb. Tapos, iulitin mo yung application ng 3 times within 15 minutes. So, kada 15 minutes, maglalagay ka daw ulit ng lotion. 15 minutes yung interval niya. Bawal mo siyang ilagay sa wounded skin, tapos ilagay sa mata, sa bibig. Syempre, alam mo dapat yan. Tapos tinanong ko siya, yung in-orderan ko kung pwede ba siya sa mga singit-singit. Hindi daw pwede kasi masyado siyang matapang para dun sa skin natin sa area na yon. Kaya dapat sa legs lang, sa braso, sa katawan, except sa singit.